Di pansin niyang karamihan. Isip nila na walang magagawa. Ang tulad ko, Jesus sa buhay lubos lamang. Ngunit nais kong kay papurihan, mag-aalay sa'yo ng isang laging awit na kay ganda ang ibig. Ikaw mismo na nagsabi, sabihin ang amin na ang tulad namin mga bata na iyong pinatulungan. Sa iyong mga kamay kami ay hihintay. Sa iyong harapan ika'y aming nais namin sa'yo'y lumapit. Aawit sa'yo, kami ay mapupuwi. Sa ngalan mo, Ikaw mismo na nagsabi, kami lumapit na. Ang tulad namin mga bata na iyong pinatulungan. Sa iyong mga kamay kami ay... Hi Sunday Schoolers! Kamusta po kayo? Ngayong araw na po ito, magtuturo po si Tita Ter ng mga Bible stories. Pwede po bang pakibaba po muna ang mga gadgets nyo? Makinig po kayo! God's story, Zacchaeus. So part of God's story is about Zacchaeus, and it begins like this. Once there was a man named Zacchaeus, let's call him Zach, who lived in a town called Jericho. He was short, and he didn't have many friends. In fact, most people hated Zach. That's because he worked as a tax collector. See, back then people paid taxes just like now. But instead of sending money to the government, there were men in every city whose job was taking tax money from people. Problem is, those men usually lied. Zach, like most, took a lot of extra money from a lot of people, and all those people hated him. Anyway, one day Jesus came to Zach's town, and Zach wanted to see him, but so did everybody else. And remember how Zach was really short? Well, he couldn't see Jesus over everybody else's head. So guess what he did? He actually climbed up into a tree to look out over everybody. Now, imagine a grown man climbing up in a tree in the middle of a crowd. People probably thought he was crazy or weird. But Zach was willing to look weird if it meant getting closer to Jesus. From up in the tree, Zach watched as Jesus walked up. Jesus said, "Zacchaeus, hurry down. Today is my day to be a guest in your home." This was kind of like a famous person inviting themselves over, except way better. This invitation would change Zach's life. Zach scrambled down the tree to take Jesus to his house. Maybe he thought Jesus didn't know about all the money he had taken or how everybody hated him. But Jesus did know, and he loved Zach anyways. Other people saw this and they were mad. They said, "Jesus has gone into the house of a sinner." They wondered how Jesus could love somebody who had lied and stole their money. The great thing is, Jesus loves all of us, even after we've done things we deserve to get in trouble for, or even after we actually get in trouble. When we see that Jesus loves us anyway, it makes us want to show that kind of love to others. At least that's what happened to Zach. Right away, he wanted to make things right with the people he had hurt. He knew that just saying "I'm sorry" wasn't enough. So he told Jesus, "I'm going to give half of what I have to the poor, and anyone I cheated, I will pay back 4 times the amount of money I took." When Jesus saw that Zach was willing to accept his love and turn around and show it to others, he said, "My friend, today God has rescued you." And even though Zach had been a liar and a thief who was hated by everyone, he became a friend of Jesus and a part of God's family that very day. And that's the story of Zacchaeus. So, in case you missed it, here's the quick version.
Zach was short. He was a tax collector. He stole money. People hated him. Jesus came to town. Zach couldn't see him. He climbed a tree. Jesus told him to come down. Jesus went to his house. Jesus loved Zach. Others were mad. Zach made things right. He became a part of God's family. And that's a part of God's story. Hello mga bata, kumusta na kayo? Isang pagpalang araw ng linggo para sa lahat. Miss na namin kayo. Pero dahil bawal tayong lumabas, gagawin natin ang ating Sunday service sa pamamagitan ng YouTube. Ang pag-aaral natin ngayong linggo ay tungkol sa pagpapatawad. Ang bida sa ating kwento ay walang iba kundi si Zacchaeus. Sino nga ba si Zacchaeus? Mga bata, si Zacchaeus ay isang maliit na tao. Bagamat siya ay maliit, ang hanap buhay niya o ang kanyang trabaho ay isang napakalaking trabaho sapagkat siya ay nangungulekta ng buwis. At dahil dito, alam niyo ba mga bata, marami siyang mga taong nadadaya at nagagalit ang napakaraming tao sa kanya dahil na rin sa kanyang pandaraya. Ngayon, isang araw, dumating si Jesus kung saan nakatira malapit si Zacchaeus. At nabalitaan ni Zacchaeus na paparating ang ating Panginoong Jesus. At dahil maliit siya, hindi niya makita si Jesus. Sa dami ng tao, hindi niya tumatanaw. Kaya ang ginawa ni Zacchaeus, dali-dali siyang pumanik ng puno ng sikomoro. At doon ay natanaw niya ang Panginoong Jesus. Ang Panginoong Jesus naman ay tumapat sa kanya at ang sabi sa kanya, Zacchaeus, bumaba ka. Ako ay pupunta sa bahay mo at doon ako kakain. Yan ang paanyaya o yan ang sinabi ng Panginoong Jesus kay Zacchaeus. Si Zacchaeus ay nagtaka dahil unang-una kilala siya ng ating Panginoong Jesus. Alam ang kanyang pangalan. At pangalawa, nais ng Panginoong Jesus na pumunta sa kanyang bahay para makisalo sa kanyang pagkain. Mga bata, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pagpapatawad, gaya ng sabi ko kanina. Sino ba sa atin ang hindi marunong magpatawad? Alam niyo ba ang Panginoong Jesus, kahit napakalaki ng kasalanan na gawa ni Zacchaeus, pinatawad niya pa rin si Zacchaeus at ipinakita niya kay Zacchaeus ang kanyang pagmamahal. Mahirap yun, di ba? Mahirap patawarin ang taong gumagawa ng mali sa atin. Pero ang utos ng Panginoong Jesus, patawarin natin ang bawat isa na nagkakamali sa atin. Gaya din naman ng pagpapatawad ng Diyos sa atin. Mahalin natin ang ating mga kaaway, hindi lamang ang ating mga kaibigan. Sino nga po ang nag-utos niyan? Wala pong iba, kundi ang Panginoong Jesus. Ibigin natin ang ating kaaway, patawarin natin ang mga nakakagawa ng kasalanan sa atin. Tandaan niyan mga bata, huwag na huwag kakalimutan. Mateo Kabanatang 5, talatang 43 hanggang 48. Narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang umuusig sa inyo, upang kayo maging tunay na mga anak ng inyong Ama na nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa mga mabubuti, gayon din sa masasama. At nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Kung ang nagmamahal sa inyo, kung siya lamang inyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maasahan? Hindi ba't ginagawa yun ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyo na higit pa kaysa iba? Di ba't ginagawa rin iyan ng mga hintil?
Kaya maging ganap kayo katulad ng inyong Ama na nasa langit. Hello mga kids! Magandang umaga! Ako nga pala si Teacher Ivy na magtuturo sa inyo sa crafts. Ito nga pala ang aking kaibigan na si Muffin. Ayan. Para sa araw na ito, ang ating crafts ay tatawagin nating Kids Forgiveness Craft. Handa na ba kayo? Simulan ko po sa mga kagamitan na gagamitin natin. Glue, construction papers, makukulay na papel, kung ano pong available meron po kayo sa bahay, pencil, marker, at gunting. Mag-ingat po sa paggamit ng gunting. Yan. Una po, gagawa po tayo ng krus. Korteng krus sa ating construction paper. Guguhit po tayo. Sunod po, ang ating mga palad ay titrace po natin sa papel. Yan po. Trace po natin. At pagkatapos po niyan, ay gugupitin po natin. Gupitin po ang mga palad na na-trace na po. Pagkatapos po niyan, kumuha po ng pulang papel. I-fold lang po ito ng ganitong side. Guguhit po tayo ng puso. Dito po. Korteng puso. Ganito po. Korteng puso. Ikakat lang po ito. Yan. Pagkatapos po, nakat na po natin, ganito na po ang kalalabasan. Yan. Sa mga ginawa po natin, mga paggupit, ilalagay lang po natin yung mga palad dito po. Ididikit po natin sa pattern nating cross. Ganito po. Dikit lang po natin ang palad. Pagdikitin po yung dalawang palad. At pagkatapos po, dikit lang po yung dalawang palad sa krus. Ganyan po. Ganyan po ang kalalabasan. At yung korteng puso naman po sa gitna. Sa gitna lang po. Ayan, didikit lang po natin sa gitna rin yung korteng puso. Ganito po. Dikit lang po natin. Ayan na po. Tapos, dito po sa gitna, ang ilalagay po natin dyan, isusulat po natin ang forgiveness. Ayan.
Yan. Napakadali lang po ng ating crafts sa araw na ito. Yan po. Okay na po. Sana nagustuhan niyo pa po. Matthew 19:19. Love your neighbor as yourself. Love, love, la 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 la. Love your neighbor as yourself. Love, love, la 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 la. Love your neighbor as yourself. We gotta show a little kindness. Show a little kindness. Show the world we really care. Let the love of Jesus find us. Love of Jesus find us. Singing His love everywhere. Love, love, la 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 la. Love your neighbor as yourself. Love, love, la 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 la. Love your neighbor as yourself. We gotta share the love of Jesus. Share the love of Jesus. Share it with everyone. And may everyone who sees us Everyone who sees us. open their hearts and love the Son. Love, love, la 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 la. Love your neighbor as yourself. Love, love, la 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 la. Love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Sigurado pong nagustuhan niyo po tong story ngayong linggo. Kita-kita po tayo sa susunod na linggo. Stay at home and stay safe. God bless you.